Sundo na. Takpan niya yan. Napakapal. Napakapal ho ng usok. Kung Napakapal. makikita niyo naman. Napakapal. Napakapal. Nakapal ang mukha mo. Napakapal. Napakapal. Yan sa mga nanonood po na may kamag-anak pong taga rito. Napakapal. Yan, share nyo po at ipagbigay alam na rin para malaman po ng lahat. Yan, medyo lumakas na naman po yung buga ng usok niya. Oh. Nakakatakot po. Nakakalap na ho yung usok. O yan mga chong! Ito po yung ating bulkan. Ngayon, tayo po'y mag-ingat. Ligtas tayong lahat in Jesus' name. Nasaan na yung mga bangka sa incheck? Susundo ng mga taga-ulo? Kita po yan sa bawat Susundo sila, ano? Oo. Guys. Ay, hindi. Aabot. Nakapera mo 1,000. Sana all. Alin? Isang libo na? May bandarit lang kanina. Munti. Yes! Aray ka, sugat ka. Nasaan? Ha? Mga bata, sama na. Ah! Kung sumigaw. Hindi naman iyon. Sa akin ni Aabot. Oh bro, Batangas po ito. Hindi pala sa Batangas to. Ang area. Nakapal na ho. Nakapal na ko yung usok. Bayan po namin yung nakakasakop dito sa Bulkan. Taal Volcano po yan. Ang volcano. Buti ngayon sa akin nagdire-diretso eh. Hindi, pero tumatakbo naman siya eh. Hindi Oo. Recording po yan, recording. Naka-record lang siya. naka-record lang siya? Ano ka-offline? Naka-offline po yan. Naka-live ito kanina? Live yan kaya lang, ano, yung internet medyo mabagal. Ay, kuya, nakalive pa rin. Oo. 1,000 nga yung nanonood eh. Galing ba niya? Yun ang baby ko. Hindi naman Yung pa kayo. Baby ko. Bakit to? Traffic ko. Bibi. Ay, na-traffic ko. Na-traffic kami. Patay. Taga-Bunyaga. Pag-away. Ha? Aray, bakwit na. Kaso yung mga four wheels ay hilera talaga sa daan, hindi makatakbo sa dami. Yeah. Doon po. Pero sumama ka lang, patay ka, malalapad ka. Alin yan? Alin yung pain? Doon sa Banyaga, wala na makadaan. Wala na nga. Sa Banyaga. Wala na nga daw. Yung umpisa Banyaga, papunta rito, wala na. Dahil ang ano nila, puro sasakyan na. Hindi na makabakbo. Naglilikasan na po ate yung mga tao doon? Mga taga Banyaga po kayo. Aray, ito. Bagong dating. Kaya mga Nakakatakot po ano. Aray, bagong dating galing Banyaga. Nakamotor sila. Banyaga daw ay wala na. Wala nang makadaan daw. Wala nang makakadaan sa Banyaga. Sisiligas na sila. Yan ngayong araw lang po yan, nagbuga ng usok na ganyan, sobra naman pong kapal. Pari na po, wag muna po pumutok siya. At sobrang dami pong taong maapektuhan. Bubuga na daw po ng putik yan. Wala akong pera, dagdag mo na lang. Mag-ring ka naman! Ng putik. Tapos ay Ano po? Ba't mo ako ginaganto? Para sa mga bagong nanonood, nandito po kami sa Tanawan, Batangas. Dito sa Taal Lake. Kitang-kita po dito yung usok galing sa Taal Volcano. Nag-umpisa po yan mga hapon, tanghali. Kanina maliit lang yan, ngayon lumaki na. Tapos yung ano niya, nag-orange na, parang nakikita mo na yung ano, yung baga. Maganda nga ang kuha niya eh. ko. Yun po siya. Yun yung bulkan. Galit Yo. Wala akong makita.
Galit na galit yung bulkan sa amin. Wala tuloy kami ginagawa kasalanan. Galit yung bulkan. Ako'y naiyak na. Wala na po. Didit, tawakan mo nga muna tong cellphone. Tangay, dalawa-dalawa. Ganyan mo lang. Tutok mo lang yan. Kukunin ko. It's like a fountain. Fountain of hot rock. Nausok na po. Sa may bandang Subic lang po. It's rising the next fall. Buti hindi masyadong mga Buti. Dito pupunta na. Wala, hindi ko Ayun. makita yung crater. Natakpan Ayun naman isa pa. Ang taas ng tapon, ano? Talagang eruption ha. Isang bundok yung buga niya. Papunta dun mo. Kanina pa yun. Kanina talaga ano lang siya. May picture lang ako Parang kanina. ganun. Parang siga. Sigara. Ang taas na oh. There's lava? Ang taas no? Ang lakas ng force nun. Tsaka itim na, no? Ang taas ng lugar. Pero kumakain train yung mga tao dito. Hindi pa sila na May nagpapain. alert ba na we need to evacuate? Wala lang. Nakakatawa na tayo. Layo-layo natin. I will go on your phone if it says evacuate. Ako, bubuga na daw din po ng putik. Ang putik. Kung makapunta po tayo sa Agoncillo, makikita natin kung gaano kadami yung nalikas. Dahil po ang hangin papuntang Patagaytay po yata. Dahil po sabi niyo, makikita niyo, dilim ng Kita nyo, ang lakas ng usok ng bulkan natin. Oh, sana all. Kita nyo yan, nagbuga na naman. Are you to New York? Yeah. Did you know that one of the great I'm so busy. Did you know that? Ay, oh my God. I need a bite with you. Gabby's still swinging. And Gilly Bebeing. I was thinking. How about is still bebeing? No. When you are a baby, you're so lakas. You're so strong. You're so strong, bebeing. Strong. step on me. Uy, grabe. Anong wow? Grabe. Puti na niya, sir. Buhay pa ba? 2%. Dali, up pa. Pabukas na nga ako pa. God. God. Ang lakas na yata ngayon. Palakas. Pero ba naman ngayon, puti, kanina yung mga iti. Ipod ka din eh. Ay, iitim yan. May nasusunod siguro. Saka yung buga ng Abunyano, hindi ni banda sa may pakanan na. Hindi na sa kaliwa. Pero yung ibon ho, hindi pa ako nagsisilikas. Uy, sino yun? Ba't hindi na pinapano yun? I want to see lava. Look, siya na. Gadini na puputok na pala. Keep safe. Ngayon lang araw yan oh. Nakita ko lang yan sa post ng P-Bolts eh. Kanina. May update yung P-Bolts na Sa pailalim, eh di ano yun, tubig doon nga yan ah. Ilalim na po tao. Aw! Siya pa ilalim. Ay, wasang nga eh. Doon pala galing ang mga yan. Kung walang hinadulak ng masa ilalay. Ay, janaig. Hindi kaya pandala. Ang lakas mo na yan. Ang lakas daw ng pagyanaig. Ha? Patos nga raw yaw. Ano niya? Amihan? Yan ako.
Tumaliit tayo sa mababa yan. Nabutas ang mababa. Bumutas nga. Nabutas ulit ang mababa. Nabutas ulit ang ulit. Yan. Yung maliit, nag-uumpisa ng umusaw. Hala, di yan na ano. Yung mababa. Oo nga, may usok na. Ang gitna po sumabog ang gitna. Yan, nakakita tayo maliit. Ano, sige ko lulubugin niya. Sabit ayan, nagnaro sa ilalim sabi ng mga mana. Nigay ang pandalas. Doon pala galing, doon pala naman ha. Yan, daw sa ilalim. Tiga nga, Ang takot doon. Tiga, mga kangay na mana. Maniwala, pinagkapunta-punta. Mabugulay. Bumutas uli sa harap na rin. Ilang tubig yan, kita niya. Kawawa yung likod doon. Oh, wow. Kung muna yung lakas ng sabog na yan. Nakakamurtang na nari yan. Alam din na. Hindi pa sabog. Yaw, nalagutaw. Nalagutaw. Ba't pala yung bato sa kuya? Maya na rin. Ano yung babang na rin? Batong nga patak yan. Batong pala yung sinasabi. Bumutas na pala na bumutas. Tama-tama na bumutas na babawag. Ano ba ka? Manapatak. Keep safe po tayo. Okay, like na po ang 5-4 ratio 1. Broadcasting po dito sa Batangas. Ang pag-usap po ng bulkan ay sobra pong lalala. Ako ada yung mega. Keep safe po tayo, keep safe. Mag-pray lang po tayo. Makikita niyo po. Doon iyaw. Sa kuko nagkakalukog, di yan. Sa init na yan. Ay! Ano mo? Continue mo yung hawakan mo to. Ang dami nga nanonood. 283 ng viewers ko. Okay, mag-i-impake. Baka, aba? Volcanic ash niya na po. Para sa mga Nakakatakot. para sa mga update dito sa bulkan, di ba? Huwag mo. Delicates na po. Napakakapal-kapal. Napakakapal. Tamo yung buga niya ngayon nasa may parteng kanan na. Oo nga, kung rin na taon ng gabi. Hindi dapat sila din eh. Oo, wala. Nakupirat, napatay agad. Hindi na wala. Nagdaaman naman sa napay. Bakit? Nagtataas kami ng mga baka. 500. Sa akin? Hindi, dyan. Everyday. Okay, babe. 571 na nanonood. Grabe, rinig na yung putok. Tara na, nagbuga na naman po sobrang lakas. Yan o, medyo yan kanina po yung puting usok lang po yung nilalabas niya ngayon, medyo darkish gray na po. Puti lang po, tapos medyo kaunti po kanina yung usok, ngayon po syempre kumalat na po siya. Kaya ganyan halos hindi na po siya makita. Utang ina mo, mag-live lang, demonyo ka, hindi na ako nakakapag-live. Sobra naman ang zoom mo. Sobra naman yung zoom mo. Ano naman kuya, isang linggo ng isang buwan ng lingkol na ng lingkol doon. Kaya natin nakaligas na. Ilan na ang viewers mo? Isa. Tatatlo ba ang viewers? 15K. 15K. Doon, puputok na, sabi daw. No emoji. Ha? Muna. Nga, nabuga na uli. Tayong dalawa lalangoy, ano?
Nabuga na ng putek yung... Yun, nadali kay Bitos. Yung, ang gagaling. Silpi yan eh, oh. Mamul biglang usok dito sa atin. Po si Mayor. May nag-e-ednis. Yan, lumiwanag na ulit. Medyo lumiwanag na, nawala ng usok. Reggae Festival, paring by round. Yan na. Malugkog na. And so far, medyo ligtas pa po kami dito. Ayan, nagbibiruan pa nga po yung mga bata dito sa tabi ko. Nagbuga na naman po. Ang medyo delikado po siguro sa mga sitwasyon na to, yung mga nandun po mismo nakatira sa may paanan ng bulkan na yan. Hindi, parang nakikita ko. Predict ko. Yan, siguro sa projector na nakita ko. Yung ano, yung light, di kumana eh, kaya ano. Dami ng lumikas. Patay langit, kalabugan. Arigit na ka rin. No, usok na nadadala, kalimutan ko na siya. Update po tayo sa mga bagong nanonood dito po sa ito po ay Taal Volcano. Subic Ilaya yata ito. Yan na, nagbuga na ulit. Yan na ulit. Oy, pakita naman. Oy, huwag niyo hugayin itong sasakyan, naaalog yung cellphone.